morning everyone. Good morning sa ating lahat. Sa tanong na salita yung nagangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kabangsa, mga tiyakanusan lang o mga darpayong. Ang tamatyakan lang mga kabangsa. Ay sa ating lahat. Ang tamatyakan lang o mga darpayong mga mapia kapipita ko lang na bangsa kano. Gusto lang ko na Muslim sa dunia. Nilang tanukman para pawiyagan tanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.